God's Day po, kapamilya! Welcome po ulit sa ating prayer devotion. Today po, iba po ang i-share ko sa inyo. Hindi po yung nakadate ngayon, kundi yung nakadate noong March 13. The day na tinawag ako ni Lord para sa ministry na to. Gusto ko lang pong i-share kasi may iti-testimony po ako at makikita po natin talaga kung gaano ko galing ang Panginoon. So, March 13 po, ang morning na devotion ako at ang title niya is What the Master Wants. Ang verse po nun ay makikita sa 1 Corinthians 7:7. Each of you has your own gift from God. One has this gift, another has that. Di yung mabasa ko po to, ano kaya gustong paggawa sa akin ni Lord? Kasi nga po, di ba, sayang naman kung yung ginagawa natin, hindi pala yun yung pinapagawa sa atin. Kaya pagbasa ko po, sabi dito ni Sir Max Locado, everybody gets a gift. And these gifts come in different doses and combinations. Kaya sabi niya nga po, di ba, too much is given, much is required. Each person is given something to do that shows who God is. Nakasulat daw po yun sa 1 Corinthians 12 verse 7. Each person is given something to do that shows who God is. Kaya po, huwag po natin sabihin na wala naman akong kayang gawin. Ako, hindi ko kayang magturo, hindi ko kayang kumanta, hindi ko kayang, alam niyo po yun, bulong lang po ng kalaban sa atin yun dahil sinabi na sa Bible. At katulad po sinasabi ko, may period, each person is given something to do that shows who God is. Dahil nire-represent po natin ang Panginoon. Tapos sabi niya pa, our inheritance is grace-based and equal. Sa biyaya lang po ng Panginoon yun. But our assignments are tailor-made. Kumbaga, tinaladhana ng Panginoon. No two snowflakes are the same. No two fingerprints are the same. Kahit nga po kambal, di ba? Why would two skill sets be the same? Ibig sabihin, may set of skills pong binigay sa atin ang Panginoon. Kaya hindi po tayo magkakaparehas. Iba-iba po ang kaya natin gawin. No wonder Paul said sa Ephesians 5:17, make sure you understand what the master wants. So, nung binasa ko po yun, in-underline ko talaga, make sure you understand what the master wants. E di syempre, nag-iisip-isip na ako kung anong talagang papagawa sa akin ni Lord. Do you understand what your master wants? Do you know what makes you, you? Have you identified the features and distinguished you from every other human who has inhaled oxygen? Oh, nakita mo na ba yung pagkakaiba mo sa ibang tao? Minsan kasi ang style natin, kino-compare natin yung sarili natin na, uy, dapat ganun din sana ako, dapat ganyan din ako. Pero hindi po eh, sabi ni Lord, you are unique at may binigay si God sa'yo na sa'yo lang. You are you for who you are. Tapos sabi po po ito yung last paragraph ni Sir Max Locado. You have a gift to develop a lot in life. So make a careful exploration of who you are and the work you have been given and then sink yourself into that. Sabi daw yun sa Galatians Chapter 6, verse 4. Tapos yung huling-huli, sabi niya, you be you. Sabi ko, Lord, ano ba talaga ang gusto niyong gawin ko? Sinulat ko pa nga po dito, ipipicturean ko po ha, para makita ninyo. Para makita ninyo itong message na to sa akin ni Lord. At nagsusulat po kasi ako every devotional day. Sinusulat ko kung ano yung prayer ko, kung ano nangyari, para meron akong alaala. So sabi niya, sabi ko dito, Father God, what do you want me to do po? Worship lead, children ministry, prayer ministry, teaching ministry. Sabi ko pa dito, may it
be clear to me po that I will really glorify you, Lord. So, yun po yung sinulat ko yung aga-aga. Tapos, pumunta na po ako sa, nung mga hapon na po, meron kaming practice. So, practice kami ng ganyan. Medyo matagal po kasi pag nagpa-practice kasi, alam nyo na, pag tumatanda, susundan nila ako, bababaan yung tono, ganyan. Hanggang sa mag-record na kami na brown out. Pagka brown out po nun, edi naghihintay kami, biglang umulan. Sakto, dumating na si Pastor Arnel. So, kwento-kwento kami ng ganyan hanggang sa napunta po kami na sinabi nila, nila Teacher Olive sa akin na may la, talagang ang ano namin, talagang ikaw ang mag-aano ng ano, devotion. Ha, tumatawa po ako kasi talaga naman po, pang bata lang naman talaga ako. Halos, papupunti mo ng mga bata. Kaya ko po yan. Thank you, Lord. At gift po na isa na binigay sa akin dahil mahal na mahal ko po talaga ang bata. Yung burden po sa akin, talagang yun po yung isa sa calling sa akin ni Lord sa mga bata. Pero yung ganito, sabi ko nga kay Pastor, Pastor, baka matawa sila sa akin. Pero sabi, naalala ko yung devotion. Sinend ko po itong devotion ko kay Pastor. Pinapicturean ko kay Yunista. Sabi ko, ito na po yata yung sinasabi ni Lord na papagawa niya sa akin. Sabi niya dun, Pastor, you be you. Let you be you. Kung ano akong ginawa ni Lord, di magiging ganun ako. Kaya po yun. Kaya dito makikita nyo, nagkaslat pa nga po ako eh. Mahilig po ako sa ganun. Yung, kasi ko gusto ko po magkasasagutin ako ni Lord, yes or no lang. Tapos, yes ang sabi ni Lord. Tapos, kaya po dito, sinulat ko sa side calling. My calling, 8 a.m. habit prayer devotion. Tapos, nung pag-uwi ko, sinulat ko doon, grabe Lord, galing niyo po talaga. Came from church, pastor, Teacher Olive, talk to me, hehehe. God's day to you po, 8 a.m. devotion. Yun po. Kaya po nakita ko na yun yung calling ni Lord sa akin. At yun yung po yung wini-will niya. Kaya po inumpisa namin tong prayer devotion. Tapos nakakatuwa po kasi parati ko pong may nagsabi po sa akin, if it is God's will, it is God's will. If it is God's will, ipuprovide niya yung kailangan mo. So, nagde-devotion po kami dito. Nanghihiram lang ako ng cellphone ni Angelo. Eh, medyo ma-high-tech po yung cellphone niya. Kaya ang hirap-hirap pong mag-download, ay mag-upload. Kaya, thank you po sa SocMed dahil pinagtsatsagaan po nila ako na ini-edit nila na minsan bukas na, gabi ko palang, yung gabi palang maisiset sa kanila yung video. Ngayon po, nung last Friday, di ba? Sabi niya ng ganyan, nagbunutan tayo. Alam niyo po ang sa akin number 7. At ang sabi po ni Lord, kung natatandaan niyo, sa 2 Corinthians 9:8, ang sabi niya, He is able. And God will generously provide all you need. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. So, syempre, ang bilang nanay, iniisip ko, ay Lord, ibibless mo kami ng pagkain, ganyan na nasa isip. Hindi ko po iniisip yung cellphone kasi talagang ako po, mula noong pa, kahit na anong sabi nila sa akin, kontento na po ako kung ano yung meron sa akin. Nakakatawag ako, ganyan, pwede akong makakontakt. Hindi ko po kailangan ng kahit anong cellphone na mamahalin para... Hindi ko po kaligayahan yun eh. Hindi ko hinahanap yung mga ganung bagay. Mababaw lang po talaga ang aking kaligayahan. Binigay din po kasi sa akin yung cellphone ko na yun. Nung nawala po yung 500 pesos na cellphone ko nung nasa ospital, si Teacher Lucille po, ginift niya ako nung tripod na yun. So hanggang ngayon po, hindi ko na maintindihan kung nasa saan. Eh, ayun po.
Pero grabe si Lord, pinrovide niya. Sabi niya, everything you need. Kaya po, patotoo po ito na kapag pinapagawa sa inyo ni Lord, gawin mo lang. Gawin nyo lang. Kasi i-equip tayo ng Panginoon. At saka hindi lang po i-equip tayo, kundi pati yung kailangan natin para sa ministry. Sure ball po yan na talagang ibibigay niya sa tamang paraan, sa tamang panahon. Talaga pong gusto na akong bilan ni June. Pero alam ko po wala pa po kaming budget. Pero ang galing ni Lord. Oh, thank you po talaga. Thank you Lord. Thank you po sa Church on the Hill Christian Community na ngayong araw po na to, itong cellphone na ginagamit ko ay regalo po ng church. Regalo po ng church para dito sa ministry na to. Nakakaiyak lang po kasi ganun katotoo si Lord sa atin na mag-obey lang po tayo. Tapos maniwala ka lang sa kung ano ang sinasabi niya at pangako niya. Ni ako nga po hindi ko alam na ni hindi ko man inisip na kakailanganin ko yung cellphone dahil kontento na po ako manghiram na lang. Pero nung pumunta dito kahapon si Karen tsaka si Sir Rotos, "Tita Maida, ano ang ano? Bakit kayo nandito?" Sabi ko po nang ganyan, "Tita Maida, ano? Kailan birthday mo? Ang lalayo pa ng birthday ko eh." Sabi ko pa nga nang ganun. Tapos pinakita nila, "Ano to? Cellphone for God's ministry." Ganyan po kagaling si Lord. Kaya po kung kayo ngayon may pangangailangan kayo, napakaganda pong isipin na gawin nyo lang kung ano yung gusto ni Lord na gawin ninyo. Gamitin nyo yung gift na binigay sa inyo ni Lord. And surely, God's word and God's promises are true. I-equip niya po tayo at ibibigay niya po yung talagang kailangan. Minsan, pag magbigay pa si Lord, over ganda. Yung hindi niya i-expectin na ganun, yung mararamdaman mo talaga na special ka sa kanya, na talagang yan ang pinapagawa ko sa'yo, anak. Yan talaga yung pinapagawa ko. Gawin mo ng maayos. Hindi ko po alam kung ilan na po yung nakikinig. Kasi sa totoo lang po, hindi ako nanonood ng pag nilalive po ito. Pipray lang po ako talaga na marami lang pong matouch na tao. Kasi hindi ko rin po alam eh, kasi ganito lang talaga ako magsalita. Pero po sa lahat ng nakikinig ngayon, totoo po si Lord. At totoong gusto ko pong paalala ulit that you have a gift. Use it for the glory of God. Sana po naka-encourage po itong lahat sa inyo na may kaya kayong gawin para sa Panginoon. At huwag nyo pong ihinder yun. Sabi niya, cultivate it. Gawin nyo lang at tingnan nyo, gagawin talaga ng Panginoon na very fruitful at makikita nyo po na pati po tayo mismo na nagsiserve at willing magserve, mag-grow din po tayo in Christ Jesus. At ang saya po na maramdaman talaga na God is with us. Tsaka po, diba, ang ganda namang isipin na pag dumating si God, makikita ka, harap tayo sa Kanya. Tapos sasabihin niya na, "Very good! Well done, good and faithful servant." Kasi ginawa natin kung ano yung gusto niyang gawin natin. Kaya po, in our own little ways, o kahit sa bonggang-bonggang way pa, gawin natin. Gawin natin kung anong pinapagawa ng Panginoon. So, yun lang po, mga kapatid. Sana po, yung mga nabunot nyo ay maramdaman ninyo na talagang si Lord ay totoo. Pinipray ko rin po yan. At sana isang araw, meron po isa na mag-testimony na totoo si Lord. Sige po, mag-pray na po tayo. Lord, thank you Lord. You are truly gracious, almighty and sovereign.
Nagpapasalamat po kami, Lord, dahil lahat kami binigyan niyo ng regalo. Yung best na gift po namin na si Jesus as our salvation. Tapos may bonus pa kami, Lord, para meron po kaming, alam niyo yun, maibahagi sa ibang tao. Yung regalo niyo sa amin na gift niyo sa amin, Lord, to serve you. It's an honor, Lord, to serve you. Kaya po, Panginoon, maraming salamat sa pagpapaalala nyo sa amin na iba kami, kakaiba kami, original kami, unique kami na ginawa ninyo. At hindi po kami pwedeng magkapare-parehas. At kuminsan, hindi lang po isa yung regalo nyo. Doble, triple pa po. Tulungan nyo po ang bawat isa sa amin na nakikinig ngayon, Lord, na makita po kung ano at ma-discover po namin clearly yung gusto nyong ipagawa sa amin. Gusto po namin, Lord, na mabigyan kayo ng glory sa kung ano yung pinapagawa nyo sa amin at magawa namin ng tama. At Lord, tulad ko po, nagtithank you po ako na sana lahat po rin sila meron pong confirmation na yun po yung gusto nyong ipagawa sa kanila. Pinipray ko po ang bawat puso na nakikinig ngayon, Lord God. Bless their hearts, Lord, na magkaroon po sila ng puso na willing to serve you for the way you have made them. Lord, thank you for being who we are na ginawa ninyo. At nawa po, Lord, talagang mag-glorify namin kayo, Lord, sa pagiging kami. We praise and thank you po. We glorify you, Lord. In this day, Lord, na sana mapasaya namin kayo. This we pray in the most powerful name of Jesus. Amen. God's day po!